Mapagpalang 2021 sa inyong lahat mga kapatid, no? Ah, sumibol na naman ang isang bago at sariwang daon ng ating panahon, no? Isa na namang panibagong pag-asa at siyempre mga hamon ang ating harapin sa taong 2021, no? Ang naiwan at mga yung mga napabayaan nating mga gawain itong nakaraang taon ay maaari na nating harapin. Kaya, hindi na tayo kailangang magdahilan pa. Ano bang dapat natin ipagpasalamat sa taong ito? Marami, no? Una sa lahat, pasalamatan ng natin ng Panginoon sapagkat tayo ay pinagpala niyang nakatawid. Tayo na sa taong ito na kasama ang buo nating isang bahayan. Nakaranas tayo ng kapayapaan, malusog, maginhawa, at malayo sa anumang sakit na kinatatakutan ng buong mundo. No? Hanggang ngayon, wala naman sa ating na-COVID kahit isa, di ko ba? No? So, ikalawa, kailangan natin magpasalamat sa ating buhay na Diyos, sa Kanyang katapatan, dito sa nagdaang taon, no? Uh, Bagamat naroon ng panganib na sakit, hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Sa halip, patuloy po tayong binibigyan ng lakas, ng kalinga at abag, no At uh, sa lahat ng umibig sa Kanya, patuloy po tayong magpuri. Umawi tayo at magpatotoo sa Kanyang kaluwalhatian. Huh? Ah, uh, salamat nga pala doon sa huling gawain natin nung nakalipas ng nakalipas na Miyerkules, no? Nakakatuwa uh, po sapagkat uh, uh, yung pananabik natin ay pitang-hita, no? Kaya salamat sa Panginoon, no? Ah, uh, bago tayo magsimula, ay nais kong ipanalangin muna ang mga may karawan sa buong buwan ng Enero, no ha. Tayo po yung manalangin. Panginoon, itinataas ko po sa panalangin ang lahat ng mga kapatid na nagtaraos ng kanilang karawan sa buong buwan ng Enero. Isa po itong pagpapala kaya kailangan pagdiwang at pasalamatan ka. Bawat araw ay kaloob na mula sa iyo, Ama, kaya karapat dapat na pasalamatan at papurihan ka sa aming mga buhay. Panginoon, <clears throat> Dinadalangin ko po na gamitin nawa nila ang mga karagdagang araw na bigay mo sa kanilang paglilingkod. Sana'y madaba nila ang iyong presensya, hindi lamang po sa araw na ito, kundi sa buong panahon ng kanilang buhay. Maraming nga po salamat, Panginoon, sa buhay na kalob mo. <clears throat> ito po ang aking panalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Happy birthday, ha? Sa inyong lahat na nagdaraos ng kanikanilang karabon for the month of January. No? Ngayon naman, ipanalangin natin yung mga kapatid na nagdaraos ng kanikanilang mga anibersaryo sa buwan din ng Enero. Samahan niyo ako sa panalangin muli. Panginoon, ipinagpapasalamat rin namin ang buhay ng mga mag-asawa na ngayon ay nagdiriwang ng kanikanilang anibersaryo. Idinadalain ko po na patuloy mong bigkisin at pagpalain ang kanilang pamilya sana'y mahayag ang kanilang pag-ibig sa isa't isa at maging pagpapala ito sa iba pang mga mag-asawa habang patuloy silang naglalakbay sa buhay nito. Nanalangin rin po ako na sana'y patuloy kanilang parangalan sa araw-araw ng kanilang buhay. Patuloy silang maging tapat sa iyo sa lahat ng iyong mga gawain. Bigyan mo po sila ng marami pantao ng paglilingkod at maligayang pagsasama. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan So, binabati ko po ang lahat ng mga nagdiriwang ng karawan at ng anibersaryo sa buong buwan na ito. No? Uh, sa maligayang bati po sa inyong lahat. No? Uh, at hindi itaas sa panalangin ang gawain natin ngayong umaga sa pangalan ng ating Panginoon. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, sapagkat nagagamit namin ang YouTube channel na daluyan ng pagpapala para sa mga kapatid simula pa ng COVID-19 kahit na hindi naging matagumpay ang mga gawain namin noong taong 2020, dapat ka pa rin namin papurihan at pasalamatan, Panginoon. Karapat dapat ka sa aming mga papuri, tinatanghal ka namin bilang aming buhay na Diyos. Sa iyong papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Sana yung mga nanonood every Sunday at nakikinig ng programang ito ay patuloy. No? Uh, gayun din yung mga ating mga panauhi na matsaga na nakikinig at nanonood. Sana maligayang bagong taong po sa inyo lahat. No? Ang pamagat ng ating paksa ng umaga, dahil alam nyo talagang kulang na kulang ang ating pasasalamat sa Diyos. Ang pamagat nito ay ginawa kong ano, ang gawa ni Yahweh ay tunay na napakadakila partikular ko pong pinili ang paksang ito bilang panimula ng taon upang hatiran po kayo ng inspirasyon no? Mahalagang gunitin natin palagi na ang mga gawa niya o gawa ng ating Panginoon ay hindi lamang mabuti kundi dakila po no? Kung handa na ang lahat ay simulan na po natin ang unang linggo ng taong 2021 sa pamamagitan ng pagbabasa sa aklat ng mga awit Partikular na po yung mga talatang ikalawa. No? Mga awit, kabanatang isandaan, labing isa, talatang dalawa. Ang mga gawa ni Yahweh, tunay na napakadakila. Mga nalulugod sa kanya, lagi itong inaalala. Alam nyo, sa aklat po ng awit, <clears throat> sinasabing ang uh, mga gawain ng Panginoon ay para po sa katubusan ng Israel. Alam naman natin lahat yan. Ano, ha? Huwag natin kalimutan na ito ang kanyang bayang uh, hinirang. No? Tuloy natin ang basa ng uh, mga awit. No? Isandaan labing isa, mula pulima hanggang ikasyam. Samahan niyo po ako. Ang sa kanya'y gumagalang pagkain ay sagana, pangako ni Yahweh ay di nasisira. Ipinadama niya sa mga hinirang ang kapangyarihan niyang tinataglay ng ibigay niya lupa ng dayuhan. Ang gawa ng Diyos, matuwid at tapat, at maasahang lahat niyang batas. Ito ay lalagi at di magwawakas, pagkat ang saligay totoo at matapat. Kaligtas ay dulot sa mga hinirang, may pinangakong walang hanggang tipan, banal at dakila ang kanyang pangalan. Amen. <laughs> Ang sa natin kasi ngayong umaga, no, nais ko rin itoon ang ating pansin sa iba pang mga dakilang gawain ng Panginoon. Uh, alam naman natin, napakahaba po ng panahon, simula noong likain niya ang uh, mga bagay na hindi nakikita. No? So, simulan natin sa Roman number 1, ang kanyang paglika. Letter A, ang gawa ni Yahweh ay tunay na napaka dakila. Okay. Nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. No? Halimbawa, ah, hindi natin lubos maisip, no? paano nangyari ito? Paano ginawa ito ng Diyos? Yung mula sa wala. No? Mababasa natin ito sa Genesis chapter 1, verse 1. May lang po ito. No? Ang sabi po dito, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. <laughs> Alam niyo kahit paano pag-aaral, hindi po natin ma-imagine kung pa paano niya nilikha. No? Wala naman siyang... Siyempre, pagka tayo ay gumagawa, may mga ginagabi tayong kasangkapan, di ba, ba? Kung gagawa tayo ng bahay, may martilyo, may pako, may, may kahoy, at kung ano-ano pa, ano Ang Panginoon, lumikha siya ng walang anuman. Salita lamang. Pag sinabi niyang magkaroon at nagkakaroon po. No? Mga Panginoon ng Diyos, no? Walang ibang lumikha ng mga ito, mga kapatid. Nahayag po ang kanyang kaluwalhatian sa kanyang mga gawa. Kitang kita yung kanyang pagiging makapangyarihan bilang Diyos. No? So ituloy po natin ang basa sa mga awit labing siyam mula una naman hanggang ikalawa. No? kaluwalhati ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay, ipinapakita ng kalawakan. Sa bawat araw at gabi, pahayag ay walang patlang. Patuloy na nagbibigay ng dunong at kaalaman. Totoo po ito. No? Totoo po yan. Patuloy na nagbibigay ng dunong at kaalaman. No? Ganito rin po ang pahayag ni, ni Apostol Pablo. No? Um, Kitang-kita po ng Apostol na ito kung papaano kumikilos ang Panginoon paano niya ginagawa yung mga bagay-bagay at paano, paano nangyari ito. No? Uh, at ipuntong hayan, aklat ng Roma, mula kabanatang una, talatang dalawang Mula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan, at ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Kaya't wala na silang maidadahilan. <laughs> Totoo po 'yon, no? Yung kanyang likas, no? Yung kanyang likas na hindi nakikita. Isipin po nyo, no? Yung kanyang kapangyariang walang hanggan at yung kanyang pagiging maka o pagka ay maliwanag po na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Kasi wala pong ibang makakagawa niyan eh. Pag nakita mo halimbawa ang araw, sino ang gumawa ng araw? Pag nakita mo yung mga bituin at ang buwan, wala pong pwedeng umako na, uy, kami gumawa niyan. Wala po, no? Kaya, wala na silang may dadahilan pa ang wika ni Apostol Pablo. No? Maliwanag na maliwanag po yun yung mga sinabi ni Apostol Pablo na ito. No? Ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na inihayag ng kanyang mga ginawa. No? Letter B, puntahan natin letter B. Napag-aralan ba ninyo ang mga ito? No? Tulad po ni David, tulad din tayo, tulad natin, nagmumuni-muni po tayo. Siya, ganun din nagmumuni-muni siya sa kagandahan at karunungan ng pagkadesenyo ng Diyos ng lahat ng bagay. Imagine mo, lahat ng bagay, no? Yung mga planeta, isipin nyo, ilang planeta, ang dami niyan. Ang alam lang natin, ilan eh. Eh, lumalabas po ngayon ng siyensya, napakarami palang planeta. Ang dami mga bagong planeta. Na ngayon, eh, nakikita na po sa, sa uh, telescope, no? Gumagamit na po sila ng malalakas sa teleskopyo. Kaya, kitang-kita na po yung mga planeta. At napakarami niyan. Sipin nyo sa dinabidami dami po niyan, umiikot po no, ang mundo ano, at yung mga planeta na dyan sa paligid niya. Isipin nyo, hindi po nagkakatamaan niya. Well balanced. No? Pag tao gumawa niya, magkakamali, magkakabanggaan niya. Eh. Alam nyo, Diyos ang may sabi ni David sa mga awit 8, 3 hanggang 4. Basahin natin. Pinagmasdan ko ang langit nagawa ng iyong kamay, pati ang buwan at mga bituin na iyong inilagay. Ano ba ang tao upang iyong pahalagaan? O ang anak ng tao upang iyong pangalagaan? O nga naman, no? Di ba di nyo naisip yun? Sino ba tayo? Ano ba tayo para tayo pangalagaan Diyos? Sino ba tayo para iligtas ng Diyos? Eh, di ba? Pero huwag niyo ka nalilimutan. Siya lumikha sa atin kaya tayo pinangangalagaan. Di ba? siya ang may sa atin eh. No? Kaya, <laughs> kaya kapag pinag-aralan natin ang mga ginawa ng Diyos, malinimanagan tayo at uh, mapupuno ng, ng siyempre, pagtataka. And eventually, masisihan. No? Ang isa pang dakilang gawa ng Diyos ay ang nasa Roman number 2. Ang kanyang salita. Letter A. Ang gawa ni Yahweh ay tunay na napaka-dakilang. Yan. <laughs> Alalahanin po nyo, karamihan ng mga talatang ginagamit natin dito, yung mga awit, eh, nagmula yan sa mga awit ni David. No? At uh, since ang uh, salmo, ang ating paksa sa araw na ito, marami tayong marinig na aklat ng mga awit. Agay nito, pinuri, pinuri po ni, ni David ang kahalagahan ng mga salita ng Diyos. No? si Haring David mismo, no? Sabi niya sa mga awit, labing siyam, pito hanggang labing isa, ganito po ang binanggit niya. Ang batas ni Yahweh, walang labis, walang ulang. Ito'y nagbibigay sa tao ng panibagong kalakasan. Ang mga tuntunin ni Yahweh, mapagkakatiwalaan. Nagbibigay ng talino sa payak na isipan. Praise the Lord. Isipin niyo po, no? Walang labis, walang kulang ang batas ng Diyos. No? Nagbibigay sa atin ng panibagong kalakasan. At ang kanyang tuntunin ay eh, talagang mapagkakatiwalaan. oh At ah, nagbibigay po siya ng talino doon sa mga payakang isipan. Kita niyo? No? Tuloy natin ang basa. Verse 8. Ang mga utos ni Yahweh ay makatwiran. Ito'y nagpapasaya ng puso at kalooban ang mga tagubilin ni Yahweh ay tama. Nagbibigay sa isipan ng ustong pangunawa. Paggalang at pagsunod kay Yahweh ay dalisay. Magpapatuloy ito magpakailanman. Ang mga hatol ni Yahweh ay tunay na makatarungan, patas at walang kinikilingan. Amen. <laughs> Alam niyo sa Diyos patas eh. Sa tao talagang hindi ka makakaranas ng patas eh. Misan eh, tama ka pero ginagawang mali ka. No? Uh, ang hustisya, hindi mo makamtan sa lupa, lalo ko ang kalaban mo may pera at mayaman. Di ba, ba? No? Pero sa Diyos, pantawala yan. Tandaan nyo, ang Diyos patas at wala siyang kinikilingan. Tuloy natin ang basa sa 10. Mas kanais na pa ito kaysa gintong lantay. Mas matamis pa kaysa pulot ng pukyutan. Ang mga utos ni Yahweh ay babala sa iyong lingkod. May malaking gantimpala kapag aking sinunod. Alam na alam ni David, no? Na kung susunod ka sa Diyos, sa mga utos sa sa mga ipinagagawa sa iyo, talagang merong reward. Meron po siyang gantimpala, no? Eh kung yung tao nga eh, di ba? Yung mga anak natin pagka gumagawa ng mabuti sa bahay, sa loob ng tahanan eh. Ano anak, anong gusto mo? Anong gusto mong ibili ko sa iyo? Eh, may, mga reward, no? Pagka, oh, aalis muna ako, ha? Pagbalik ko, gusto ko malinis din bahay. Huwag okay, makakalat, Pagdating ng, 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 ano, ng head of the family, malinis ang bahay. Wow, oh, okay, ha? Di ba? oh, dahil masipag kayo, may dala akong sasarap na, eto, meron tayong pizza. Yan. Oh, di ba? Gano, simple, simple, simple lang po. Pero ang Diyos, iba siya. Ibang klase magbigay ng kantimpala, no? Kapag tayo po ay sumusunod. Halos sa uh, wala tayong paglagyan ng mabubuting gawa ng Diyos, eh. Alam nyo, sabi ko nga kung ililista ko lahat ng kabutihan ng Diyos eh, ng paper. Walang kulang papel. Sa dami po, sa dami, no? Lalo na ngayon, meron tayong mga buhay na mga salita ng Panginoong Isus, no? Tingnan natin, basahin din natin, ano? Ito ay masusumpungan po sa Aklat ng 1, sa 6, 63. Tunghaya natin. Ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng tao. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu ang nagbibigay buhay. Kaya yung salita mahalaga. No? Kasi yung salitang yan, binabasa natin, napapakinggan natin, yan po ay nagbibigay buhay sa atin. Pansin ninyo, yung mga aral, lahat po yan, nagbibigay buhay yan sa atin. Yung mga binasa natin, yung mga awit, yan po ay pakinabang lahat. Eh, no? Tingnan din natin yung nasa aklat ng unang Pedro sa 2.23 hanggang 25. No, ha? Tingnan natin kung anong mababasa natin dito. Nang siya'y insultuhin, hindi siya gumanti. Nang siya'y pahirapan, hindi siya nagbanta. Sa halip, ipinaubaya niya ang lahat sa Diyos na makatarungan kung humatol. Sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasa niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tayo mamatay na sa kasalanan at mamuhay ayos sa kalooban ng Diyos. Kayo'y pinagaling na sa pamamagitan ng kanyang mga sugat sapagkat kayo ay tulad ng mga tupang naliligaw. Ngunit ngayon, kayo na nimbalik na upang sumunod sa pastol at tagapangalaga ng inyong kaluluwa. Alam ninyo, mga kapatid, ito pong talatang ito no, na sinulat ni Pedro no. Uh, makikita natin no na ang Panginoon no hindi siya nag-isip no nung siya po pag nung siya po isugo ng ng ama no. Hindi na siya nag-isip na gagawin ba niya ito, kailan niya gagawin o hindi niya gagawin. Mapapansin natin na yung salita mahalaga sa kanya. Yung yung pagkakasugo sa kanya ng ama, malagay yung salita, eh, no? pinakinggan niya at sinunod niya nang wala pong pag-aalala. Malagay yung salita. Eh. Kapag ang Diyos ay nagsasalta sa atin, intindi natin mabuti. No? At uh, kasi ang salitang yan ay naghatid ng buhay sa atin. Katunayan, ng mapakinggan ng Panginoon, nang isugusin ng Diyos, ginampanan niya po lahat ito at ang naging resulta, nagbigay ito ng buhay sa atin. Nakita nyo? Ang galing, ano? Kaya, ano eh, tuloy natin. Punta tayo sa si letter B. Napag-aralan ba ninyo ang mga ito? Katulad ng mga tunay na pinagpalang tao, no? Aakat ng awit ay punong-puno po talaga ng ng, ano, ng uh, uh biyaya, uh, lakas, pagpapala, no? kagaya ng matutunghayan natin sa aklat ng mga awit ngayon, sa chapter 1, verse 1 to 3. Pakinggan po niyo. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautosan ni Yahweh binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Importante po talaga 'yan, no? Binubulay-bulay niya ito araw at gabi. Nasisiyahan po tayo sa mga kautosan ng ating Diyos. Tapos binubulay-bulay natin ito, no? Natandaan niyo nung gabi ng Miyerkules, sabi ko nga sa inyo, di ba? Ano, ah, pag-uwi natin sa bahay, magbulay-bulay tayo. Balikan natin yung mga sinasabi ng Panginoon. Kasi papasok tayo sa taong 2021. Mahalaga na meron tayong guide. No? Ano ba yung mga habili ng Panginoon? No? Sabi ko nga sa morning devotion, ano eh, yung mga basura, no? huwag na natin dalhin pa sa 2021. No? Sirain na, sunugin na lahat yan. No? Uh, parang ano, parang let it go. Ganon, no? Wala na yung guguluhin tayo niyan eh. No? Kaya tama po ito, no? Yung yung pagsusunod tayo sa Panginoon eh kasiyahan po 'yon. At uh, ang resulta to ay kailangan nating pagbulay-bulayan, no? Verse 3. Katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan. Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya ay nagtatagumpay. Bakit? Bakit po nagtatagumpay? Kasi yung mga salitang pinagbubulay-bulayan natin ay mula sa Diyos. At dahil mula sa Diyos, tama lahat. Matwid lahat. At dahil sinusunod mo to, ito yung magdadala sa iyo sa tagumpay. Yun po yun. Ngayon, 2021, tumuto kayo dyan sa mga aral na ito, ito mga bababasa natin to Balikan ninyo at tingnan nyo, ito yung magiging guide natin for for this year. no So, kasi, ang aklat ng Biblia ay, unang-una, siyempre, nagbibigay siya ng comfort. Sa akin, personally, no? Nagbibigay siya ng pag-asa at gabay. Kaya kung hindi ka nagbabasa ng aklat, ano magiging gabay mo? Ano ang susundan mo? Di ko ba? Ganyan po yung sinabi ni Apostol Pablo. Pakinggan natin yung kanyang sinabi. Roma 15.4 ano mang naisulat noon ay isinulat para sa ating ikatututo upang sa pamamagitan ng pagtitiis at sa pagpapalakasan ng loob mula sa kasulatan, magkakaroon tayo ng pag-asa. See? Nakita niyo yun? Kaya isinulat yung mga kasulatan yan para sa ikatututo natin lahat. Yan ang, yan ang reason kung bakit. Di ba? Para mag makaranas tayo ng mga konti mga pagtitiis, magpapalakasan tayo, no? Uh, mula diyan sa mismong kasulatan na yan. At uh, ito naman yung maghahatid ng pag-asa sa atin. So, sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17, ganito naman ang liham ni Pablo kay Timoteo. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuroan, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Amen. All scripture is God breath. Kita niyo po yun? It is profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. Ganda, no? Kaya pag Bible, Aba, eh, mahirap. lang. wala tayong pagbabase ng tamang lakad eh. Kaya kailangan meron, no? So, bakit kinasihan ng Diyos? According to the reading, no? Bakit kinasihan ng Diyos ang buong kasulatan? Bakit? Ang sagot po ay nasa verse 17. Upang ang lingkod ng Diyos ay magiging karapat dapat at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Wala kang makikitang masama dyan puro mabubuting gawain. Yan ang dahilan kung bakit merong Bible. No? Yung eh, iba tao, tinatamad basahin yan eh. Hindi ba nyo alam na yun ang pinaka most popular book in the world? Alam ba nyo na yan ang pinakamatagal na inilimbag at hindi matapos-tapos hanggang ngayon nagpiprint pa ng mga bagong kopya niya dahil nakita niyo po yun. So, ang pag-aaral po sa Salta ng Diyos ay pinagmumula ng comfort, sabi ko kanina. At uh, siyempre, hindi lang naman yon. Katunayan, ito ay masagana ang hatid na aliw nito sa atin. Uh, wow, lalong lalo kung may problema ka, down na down ka, di ba? Pag nagbasa ka ng Psalms, Book of Psalms, ma bigla ka mapapakislot na, oops, di ba? Yan po ng hatid siya ng mga aliw. Lalo na nga siyempre, no, kung matutunan natin ang tungkol sa Roma number three ang kanyang pagliligtas. No? Sa letter A, ang gawa ni Yahweh ay tunay na napakadakila. Yun. Wala tayong ibang pupurihin sa umagang ito kundi ang Panginoon, mga kapatid. <laughs> Alam ba ninyo na ang kaligtasan ng isang katauhan ay ginawang posible ha? dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Nararamdaman mo ba ang pagmamahal ng Diyos sa iyo? Ako, nararamdaman ko kahit na punta yung pandemya, alam ko, mahal ako ng Paginon. Hindi niya ako niya magkasakit. Senior citizen ako, ha? Hindi siya papayag na magkasakit ako. Ayaw niya. Alam niya, kawawa kasi ako pag nagkasakit ako, eh. E naawa sa akin, sabi niya, huwag na lang. No? Tungkaya natin ang sinabi ni Apostol Juan sa chapter 1 verse 29. No? Kinabukasan, nakita ni Juan na si Jesus ay dumalapit sa kanya. Kaya't sinabi niya, Tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sandibutan. Oh. Yan ang na-observe ni Juan. Ni Juan, no? ha? Ito pa. Sino ngayon ang makakalimot ng ginintuang talatang ito kung bakit tayo naligtas? Eto, itong number one verse na, na may memorize ng mga Christian. Eh. Uh, basahin ko. Ha? Uh. Yung John 3.16. No? Sapagat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalatay sa kanya ay hindi mapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Hmm? Naintindihan niyo ba ito? No? Sa Tagalog, ang dali-dali, gayon na lamang. Di ba? In English, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Huh? Yan ang unang-unang verse na natutunan ko. Tsaka yung verse John 1.9. Na Oo. Kasi, Malapit sa puso ko yan. Eh. Yan po kasi yung, yan ang nagpatibok ng puso ko. Alam nyo, no? Eh, eh, alam ba nyo na itong John 3.16, ito ang pinakamatinding regalo ng Diyos sa ating lahat, no? Memoryado mo na ba yan? mo yung mo kung alam niya yan. Sige, tanongin mo. <laughs> Tuloy natin ang basa naman. Pumuntahan natin yung 1 John chapter 4, verse 9 and 10. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang isugo niya sa mundo ang kanyang kaisa-isang anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Kita niyo, no? Isinugo yung kanyang anak. No? Kaisa-isang anak. No? Para lang tayo magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Tuloy natin. Verse 10. Ito ang pag-ibig hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at isinugo niya ang kanyang anak upang maging handog para mapatawad ang ating mga kasalanan. Wow! Perfect, di ba? <laughs> perfect, no? Naligtas tayo sa kanyang biyaya. Paano? No? Sa pamamagitan ng paghuhugas ng ating mga kasalanan at ang pagbabago ng Espiritu. Basahin po natin ang sinasabi sa Tito, Kabanatan 3, mula po 4 hanggang 7. Ngunit nang mahayag sa atin ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas, iniligtas niya tayo, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo'y ipinanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at tayo rin ay binago ng Espiritu. Masaganang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng ating tagapaglitas na si Heso Kristo upang tayo'y gawing matuwid sa pamamagitan ng Kanyang kagandahang loob at tayo'y maging tagapagmana ayon sa ipinangakong buhay na walang hanggan. <sighs> ang ganda ng pasok ng 2021 bulong-bulong -buno siya ng pag-asa. No? Ito ang ito ang tanging layunin ng Diyos sa atin. Eh. No? Ang tayo ay maligtas. Akala ba niyo masaya ang Diyos kung mapunta ka sa impyerno? Ikaw ba? Gusto mong makita anak mo maghirap? Hi kahirapan lang, kahirapan lang. Ha? pinag uusapan Hirap lang. Gusto mo ba yung anak mo ay maghirap sa buhay niya dito sa mundo? Pailaro na tayo. Hindi hindi gusto ng Diyos na mapuntay sa impyerno. Sipin niyo ba yun? Kaya nga, nangyari itong mga payag na to eh. We were justified by grace so that we might become heirs according to hope of eternal life. Buhay na walang hanggan. Yan ang gusto ng Diyos. Ayaw niya habang buhay ka, magdusa rin sa impyerno. Mag-isip ka at magbulay-bulay ka kapatid. Pasok na naman yung 2021. Naku, alisin mo na yung mga ano. Lumayo ka na dyan, kapatid. Number one na layuan mo yung katamaran, no? Maalala ko nga pala, no. Noong ano, noong... Noong ko noong pong gabi ng pagpapalit ng taon, alas 9 pala, nag-pray na ang buong sambayang ko. Lahat kami, magkakasama kami. Pasalamat kami sa Panginoon. Ang dami namin ng pasalamat. No? Sana nagawa niyo rin yun. No? Huwag natin kalimutan, no? Yung sinabi rito na tayo'y maging tagapagmana ayon sa ipinangakong buhay na walang hanggan. Hindi nyo kalimutan yun. No? So, punta tayo sa letter B. Napag-aralan ba ninyo ang mga ito? Eh? Sa pamamagitan ng tulong ng mga kasulatan, tulad ng Romans chapter 6, no? Maring mariing ano, mariing ipinaalala sa ating ng ating Panginoon, no? Sa pamamagitan ng Apostol Pablo ang Roma 6, no? 3 to 7. Tingnan natin ang nilalaman ng talatang ito at tingnan natin. Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismo kay Kristo Yesus ay nabautismo sa kanyang kamatayan? Ayun. Ulitin ko po ah. Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismo kay Kristo Jesus ay nabautismo sa kanyang kamatayan? Intindi niyo mabuti ito. So ano ngayon kung nabautismo tayo sa kanyang kamatayan? Ang sabi sa verse 4, sa makatuwid, tayo ay namatay na at nalibing nakasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyari ng Ama, tayo rin ay magkaroon ng panibagong buhay. Kita na? na? Yeah. Parang review lesson, ano? <laughs> Parang review lesson itong unang message ko sa inyo itong taon na to, no? Ito ang dapat na maintindihan natin lahat, no? tayong lahat ng mga pinatawad ng Diyos. O heto pa, sa verse 5, Sapagat kung nakasama tayo ni Kristo sa isang kamatayang katulad ng kanyang kamatayan, tiyak na tayo ay makakasama rin niya sa muling pagkabuhay na katulad ng kanyang muling pagkabuhay. Alam natin na ang dati natin pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya upang mamatay ang ating makasalanang pagkatao at nang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan. Iyon naman pala eh. <laughs> Kita niyo? Bakit? Verse 7. Sapagat ang namatay na ay pinalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. <laughs> Kita niyo na? <laughs> yung namatay na, kasama tayo namatay ni Kristo eh. Yung kasalanan natin, napako eh. Kasabay na napako sa krusyon eh. Kaya dahil namatay na, pinalayahan na tayo mula sa kapangyarihan ng kasalanan. So, wala na yan. 2021, wala na yung mga yan. Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo. Panibagong buhay ito, mga kapatid. Isipin nyo. Muli, pinapaalala ko sa inyo, maraming taon din nakatawid sa 2021. Marami namatay. Marami nasa ospital. Marami sa libingan, kung saan saan. Tayo. Pwede ka nang sumigaw ng papuri at pasasalamat sa Diyos sapagkat 2021 ngayon, buhay ka. Ayan, oh, laman. Oh. Ayan, buhay. Oh. Buhay na buhay. Kita niyo po yan. Pasalamat kayo. No? Mabing gabi, araw-araw, magtipon-tipon -tipo kayo, magpray kayo at magpasalamat kayo. Huwag niyong kalimutan yan. No? Meron pa. Sa Romans 8, 30, to 39 ito ang sinasabi. Ano pang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait, sa halip ay ibinigay para sa ating lahat. Hindi kaya niya ibibigay sa atin ang lahat ng bagay? Ah, napatay pa tayo ng hanap ng kung ano-ano, ibibigay naman pala. 33. Sino ang makakapagharap ng paratang laban sa mga hinirang ng Diyos? Ngayon ang Diyos ang nagpawalang sala sa kanila. Sino ang hahatol na sila parusahan? Si Kristo Yesus na pinatay, Ngunit higit sa lahat ay muling binuhay. Ngayon ay nasa kanan ng Diyos upang mamagitan para sa atin. Kita nyo na? <laughs> upang mamagitan sa atin, para sa atin. Kita nyo po yon. Ito pa. Sino ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya? Ang kapighatian? Pag-uusig? Pagkagutom? Kahirapan? panganib o kamatayan? Ayon sa nasusulat, dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay, turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Hindi, sa lahat ng mga ito, tayo siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamal sa atin. Sapagat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan o ang mga kapangyarihan, ang kasalanan o ang hinaharap, ang kataas-taasan, ang kalaliman o alinmang nilalang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkalob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Yesus na ating Panginoon. Kita nyo na? No. Sino makapaghiwalay sa atin? Yung kahirapan? Yun, no? Kaya konting tiis, kapatid. Huwag yung konting hirap, reklamo, o oh God. Oh. Pag nagsimulan na, nag-resume na yung ating gawain sa church, mag-ingat ka na. Pag kami gawain, takbo ka sa church. wag yung pagkaumulan lang, wala na. No? <laughs> Kailangan maging masipag na tayo. Pag na-resume to, pinagpipray natin na kahit na hindi dumating ang gamot ng COVID, sana lumayas na yung COVID din, alisin na ng Diyos yan. Kita nyo na? para tayo ay eh, makabalik na sa normal na gawain natin. Di ba? Pag-pray na natin, huwag natin pag-pray, pag-pray gamot, pag-pray natin, mawala yung COVID. Yung parang ano lang yun, eh, parang, parang bang mga, ano yun, eh, natigdas ka, gano'n. May panahon ng tigdas, di ba? Eh, parang COVID, parang tigdas lang. Tapos wala na. Pag-pray nyo. Pag sama-sama tayong nananalangin, ba eh, hindi kaya sumagot ang Panginoon yan? <laughs> Alam nyo, ang pag-aaral ng kaligtasan uh, yung pinagkaluhon po ng Diyos, sa atin ay may malaking hatid na aliw po sa ating mga kaluluwa. Para ah, katuwa eh. No? Sabi ko nga eh, nung, nung bago magbago ko sabi ko, ano kaya message ko sa mga kapatid. Gusto ko yung mga inspirational, gusto ko yung, ha? Yung bang, yung bang pagkatapos ng message, oo oh, nga, ano? Diba ganun? No? Punta natin yung Roman number 4. Ang kanyang iglesia, Letter A, ang gawa ni Yahweh ay tunay na napakadakila. No? <laughs> Alam po niyo ang church natin o ang church na ito ay itinayo ng kanyang anak. Tinubos ng sarili niyang dugo. No? Walang ibang nagtayo ng church na ito. Hindi po ang kusino. Ang nagtatag at nagtayo ng iglesia ay ang ating Panginoon sa Kristo. Tandaan niyo yan. No? Ang church na ito ay bagmat ginawa ng kamay ng tao, tandaan nyo, tinubos ito ng dugo ng Panginoong Isu Kristo. No? Tingnan natin, basahin natin yung Mateo 16 verse 18. No? At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Promise ng Lord yan. Ha? Ang dig, pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa Kanya. Ang Panginoon na nagsalita niyan. Kaya, kaya dumating ka sa church, kaya hindi ka na umatin, ang church magpapatuloy. Kawawa ka. No? Pagkating ng oras. Kaya, yung umaga, in-encourage ko kayo, no? Talagang kailangan makinig kayo mabuti, no? Unang linggo ng taong 2021, no? Salamat, Lord. Hanggang yung, hindi matapos-tapos yung pasasalamat. Kundi makatawid na ako. Makatawid na naman ako. No? 74 na, biglang no? senior citizen na, doon pa rin. Salamat, Lord. Kami ni Sister Ruby, salamat sa Diyos. Salamat din sa mga prayer ninyo. No? Salamat po sa inyong lahat. to. No? Siyempre, dahil itinayo ito ng Panginoon, meron po siyang habilin para sa uh, sa amin. Sa uh, kaming mga nangangaral. Siyempre, tinayo ng Panginoon yan. So, sino mag-aasikaso ng church yan? Pinagbibili na niya kami, kaming mga nangunguna sa church. No? Basahin natin yung sinasabi sa aklat ng mga gawa sa dalawampu, dalawamput Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan sapagkat sila'y inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Yun. Ganyan. Kami, inuutosan. Pangalagaan namin. Asikasuhin namin ang buong kawan. So, we need your cooperation. Inuutosan kami, sumunod kayo. Para sa ganun, maganda yung pamilya natin. Maayos tayo. No? Dumating man anytime ang may-ari ng church. Dumating man ang ating Panginoon, masaya tayong lahat. Walang mapagalitan. No? walang nakayuko, lahat nagpupuri, nakataas ang kamay. Nakita nyo? No? Masarap po yung ganyan ang buhay natin. No? Kasi kasuyin natin, naroon pa ang mga inspirasyon katid ng mga salita. No? Babasahin natin sa Colossus 1.13. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Wow! Kita mo? Ha? Iniligtas niya tayo. No? Baga nasa kadiliman tayo, inilis tayo at inilip tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Kaling ano? Parang, oh, anak, eto na yung ano, bantay mo, alagaan mo sila. Parang ano, no? 2 Corinthians chapter 11, verse 2. Ang pagmamalasakit ko sa inyo ay katulad ng pagmamalasakit ng Diyos. Ang katulad ninyo ay isang malinis na dalagang ipinakipagtipan ko sa isang lalaki. Walang iba, kundi si Kristo. Wow. Tayo yung bride kasi. No? siya yung groom. No? Pipinag, pipinakipagtipan tayo. No? Sa isang lalaki, at walang iba kundi ang ating Panginoon sa so Kristo. Exciting, di ba? <laughs> Meron pa, sa 1 Corinthians 3.16, ito pa ang sabi, asa ito naman sabi ni Apostol Pablo niya hindi ba ninyo alam na kayo templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu amen Sinong ang pinananahan ng Espiritu Santo? Yung body ng Christian. Tayong mga Kristiyano. Dito siya nananahan sa ating katawan. No, ha? <laughs> Letter B, napag-aralan ba ninyo ang mga ito? <laughs> no? So, napaka napakasarap, no? Mula pa kanina, lahat ang binabasa ko, puro, ano, puro inspirasyon. Sarap-sarap, no? Dahil po sa tulong ng aklat na katulad ng mga gawa, kagaya ng Efeso, kagaya ng Colossus, no? natutunan po natin ang maraming bagay. Eh. Alam ba niyo yun? Nagagalak tayo sa kanyang kasimplihan. No? Simple-simple. Kung ikukumpar natin sa institutionalism at saka denominationalism. No? Simple-simple lang. Ang pag-aaral sa Church ng Diyos na Of course, nahayag sa bagong tipang aklat ay isang nakagiginhawang karanasan. Na? Sa wakas, maaari natin tingnan na ang dakilang gawain ng Diyos na nakapaloob sa Roman number 5, ang kanyang mga pangako. Letter A, ang gawa ni Yahweh ay tunay na napaka-dakila. Yun. Nananalig po ba tayo na muling bubuhay ng Diyos ang mga patay? Napag-aralan natin yan, di ba? Ang sagot ay siyempre, Amen. Di ba? Basahin natin sa 1.5.28-29. Bago natin basahin, bakit mahalaga po ito? Bakit kailangan manalig tayo na bubuhay ng Diyos ang mga patay? Mahalaga ba to? Mahalaga po. Kasi yan ang naghahatid ng inspirasyon sa atin, ng galak at pag-asa. Mahalaga yan eh. Eh kung tayo namatay na tapos wala na, ta tapo na lang sa impyerno, paano yun, di ba? Maganda nakita mo yung sequence kung paano, no? Ayan, gato, darating mo na rapture, akyat, gato, gato, yan. Maganda yun makita natin kung ano. So, basahin natin yung John chapter 5, verse 28 to 29. Huwag ninyo itong pagtakhan sa so, pagkadarating ang oras na marinig ng mga patay ang kanyang tinig, sila'y muling mabubuhay. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At ang lahat ng gumawa ng kasamaan ay paparusahan. Aray ko. Saklap to. No? Yung mga gumawa ng kabutihan, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa kabilang panig naman, yung mga gumawa naman ng kasamaan, parurusahan. So habang nabubuhay pa tayo, iwasan nyo na yan. Kamingin kayo ng tulong sa Diyos. Kamingin kayo tulong. Huwag kayong maglakas-lakasan. mingi kayo tulong. Lord, help. Ganun. Huwag kayong magpabaya. No? Tuloy natin basa. Mga inspirational po ito. 1 Corinthians 15, verse 50 to 58. Ito ang ibig ko sabihin, mga kapatid. Ang binubuo ng laman at dugo ay hindi maaring makabahagi sa kaharian ng Diyos. At ang katawang panlupa ay di maaring magmana ng buhay na walang hanggan. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Hindi lahat tayo mamamatay, ngunit lahat tayo babaguhin. Ano po ibig sabihin noon? Hindi lahat tayo ay mamamatay. Uh, parang uh, pagdating nung, ng panginoon, maaaring ang iba sa atin buhay ang iba patay. Kaya hindi lahat mamamatay, no? Sutuloy so, natin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta, sapagat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok. At ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Kapag ang nabubulok ay napalitan na ng di nabubulok at may kamatayan ay napalitan ng walang kamatayan, matutupad na ang sinasabi ng kasulatan. Nalupig na ang kamatayan. Lubos na ang tagumpay. Nasaan o kamatay ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? Ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan at ang lakas ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Magpasalamat tayo sa Diyos sa pagkatay binibigyan niya ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag, magbasipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Ang ganda nung huling sinabi, no? Dito, dito, dito mo mabibilang yung panahon mong itinigil sa church. Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka naglilingkod sa Panginoon? Hindi lamang ilan taong ka ng member. Hindi po. Ilan taong ka nang naglilingkod sa Panginoon. No? Ang sabi rito, no? Sabi rito, mga, mga minamahal kong kapatid. No? magpakatatag kayo at huwag matinag. Tandaan ninyo yan. No? Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Yung message niya para sa atin lahat yan. No? Lahat ng mga tapat na lingkod no? ay makakasaksi ng bagong langit at bagong lupa. Yan din ang sinasabi ng aklat. Pinasa ko ito nung nakaraang devotion. No? Sa Isaiah 65, 17 19, ganito po ang nilalaman. Ang sabi ni Yahweh, Ako ay lilikha ng isang bagong lupa at bagong langit. Ang mga bakas ng nakaraan ay ganap ng malilimutan. Kaya naman, kayo'y dapat na magalak sa aking ginawa ang Jerusalem na aking nilikha ay mapupuno ng saya at magiging masaya ang kanyang mamamayan. Ako mismo magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan do'y wala ng pagtangis o panaghuyman. Kanyang-ganyan yung sinabi sa pahayag eh. No? Wala ng luha. No? Masaya na po. Ito ang ano, ito yung ito yung hinihintay ng mga nagmamahal sa si Diyos. Sa lupa, nung, dito wala. Anong kagay mo dito? Wala. Lahat dito masisira, lahat dito mabubulok. Dito wala. Kaya, bawat anak ng Diyos, nananabik, pinananabikan itong pagkakataon ito, itong puntong ito. Itong bagay na ito. Itong pinananabikan ng mga nagmamahal sa Diyos. Mahalaga po yan, no? Oh. Ganto naman ang sinabi ni Pedro sa Ikalawang Pedro 3.13. Eh. Ah, uh, na si Isaiah. Ito so, naman si Pedro ng Salta. Ano sinabi ni Pedro? Pakinggan niyo. Naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na paghaharian ng katwiran sapagkat ganoon ang kanyang pangako. So ang maghahari na rito katwiran. <laughs> katwiran ng ino. Kat ino, katwiran ng katwiran ng Diyos. Sipinyo tayo. Magsasama-sama tayo wala nang away, wala ni mga ha, inggitan, siraan. No? Wala na yan. So, yan ang tuloy na fellowship. Masarap. No? I enjoy ko yung fellowship ng ano, yung mga couples yung Wednesday. No? <laughs> Parang antagal tagal din nakita. tas Tapos kanya, kanya selfie. You no? Know? Nakakatuwa, no? Ang dami kong kuha litrato. Na Nakakatuwa po. Parang ako, nang nabik din ako eh. Parang napakasimple po nung okasyon na yun, pero talagang napakasaya. No? Huh? <laughs> Nakakatuwa po. No? Ah. tingnan naman natin yung nasaksihan ni Juan. No? Punta natin si Juan. No? Itong kinikwento ko, mga nangyayari to Hindi pa ito nangyayari. No? Ito'y mangyayari pa. No? Basahin po natin ang pahayag 21. Una hanggang lima. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong daigdig. Wala na ang dating langit at daigdig. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lunson, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos Kahit ng isang babaeng ikakasal. Maganda ang bihis at tanda na siya sa pagsalubong sa lalaking Kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nilang palagi ang Diyos at siya ang magiging Diyos nila. Wow! Hallelujah! Ang saya! Mm -hmm. Ang siya nito mga, makakapiling nilang palagi ang Diyos at siya ang magiging Diyos nila. For the first time, makakasama natin ang Diyos talaga ng, kaya na. <laughs> Nakakatuwa. No? Ano pa mangyayari dito? No? At papahiri niya ang bawat luwa sa mata o bawat luwa sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtatangis at paghihirap sapagat lumipas na ang dating mga bagay. Na sobrang excited, excitement ko eh. Napapalundag na ako sa pagbabasa ko. Alam Ang ganda kasi ng binabasa eh. Ito lahat eh. Alam nyo, hindi lamang tayo tagapakinig, tayo yung recipient. Hindi natin ito pinakinggan, binabasa natin para sa iba. Hindi, para sa atin po yan. Ulitin ko, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala ng kamatayan dalamhati, pagtatangis at paghihirap sapagat lumipas na ang dating mga bagay. Kita mo yan? Grabe. Verse five, Pagkatapos ay sinabi na nakaupo sa trono, pagmasdan niyo, binabago ko na ang lahat ng bagay. At sinabi niya sa akin, isulat mo, maasahan at totoo ang mga salitang ito. Wala kang dapat ipagduda diyan, kapatid. <laughs> ang Panginoon nagkasalita rito sa atin. Sipin niyo po yun. Maaasahan at totoo ang salitang ito. Grabe. Siyempre, inaasahan po natin lahat ang pinangako ng Diyos, ang bagong Jerusalem, ang, ang lungsod na binuo at ginawa ng Diyos. Eh, maging si Abraham ay umasa sa lungsod na ito. Si, pati sila, Abraham makakasama dyan eh. Alam ba niyo? Basahin natin Hebreyo 11, Jesus sapagkat matapat na hinihintay ni Abraham ang isang lungsod ng Diyos mismo ang nagplano at nagtatag. Kita mo na. Si Abraham wala pa rin eh. Naghihintay rin siya eh. pagdating ng panahon na yun, ayun na. So, yun lahat ng mga sinabi pa nung unang panahon pa, wala pa ang Panginoon sa so Kristo. Eto na yun. Darating yan. No? Ano pa, sabi sa Hebreo 11.16, Ngunit ang hinahangad nila'y isang lungsod. Nahigit na mabuti ang lungsod na nasa langit. Kaya naman, hindi ikinahiya ng Diyos na siya'y tawaging Diyos nila sapagkat sila'y ipinaghanda nila ng isang lungsod. Ang palad ng mga taong ito, wala namang ginawang mabuti. Nagkasala na nga, pinatahod pa ng Diyos, tapos kinititira pa sa lungsod ng Panginoon. Can you imagine that? Hmm? So, kulang po yung ano, yung mga papuri natin sa kapasasalamat sa Diyos. Kulang. Bitin. <laughs> no? Meron pa. Hebreo 13, 14. No? hindi dito sa lupa ang tunay na bayan natin at ang hinanap natin ay ang bayang darating. Kita mo na. <laughs> Kaya ikaw ka masyadong magpapayaman. Relax lang. Tama. Easy-easy lang yan. Nakakain ka ng three times a day. Misa, pinagpala na makapagmeryenda pa. Okay na yun. Huwag ka nang hala, pinapatay mo ang sarili mo sa at buhay para lamang umaman. Para saan? Hindi mo kailangan yan. Letter B, napag-aralan na ba ninyo ang mga ito? Ha? Okay? So, eto po. Napagmumuni-muni ba ninyo? No? Pumasok na ba sa isipan ninyo kung paano bubahay ng Diyos ang mga patay? bigyan natin. Sa 1 Corinthians chapter 15, verse 35 to 49. Basahin natin. Subalit so, may magtatanong, paano bubuhayin muli ang mga patay? Ano magiging uri ng katawan nila? Hangal, hindi mabubuhay ang binhing itinanim hangkat hindi iyo namamatay. At ang itinatanim ay hindi halamang malaki na, kundi binhi tulad ng butil ng trigo o ng ibang binhi ang Diyos ang nagbibigay ng katawan sa binhing iyon ayon sa kanyang kagustuhan bawat binhi binigyan niya ng angkop na katawan at hindi pare-pareho ang laman ng mga nilikhang may buhay iba ang laman ng tao iba ang laman ng hayop iba ang sa mga ibon at iba ang sa mga isda may mga katawang panlangit ay may, at mayroon namang panlupa. Iba ang kagandahang panlupa at iba ang kagandahang panlangit. Iba ang liwanag ng araw, iba naman ang liwanag ng buwan, at iba rin ang liwanag ng mga bituin, sapagat maging ang mga bituin ay magkakaiba ang liwanag. Ganyan din sa muling pagkabuhay. Ang katawang inilibing ay mabubulok, ngunit di mabubulok kailanman ang katawang muling binuhay. Pangit at mahina ng ilibing, magandat malakas kapag muling nabuhay. Inilibing ang nakatawang panlupa, muling mabubuhay bilang katawang panlangit. Kung may katawang panlupa, mayroon ding katawang panlangit. Ganto ang sinasabi sa kasulatan. Ang unang tao, si Adan, ay nilikhang binigyan ng buhay ang huling Adan ay espiritong nagbibigay buhay. Ngunit hindi nauna ang panlangit, ang panlupa muna bago ang panlangit. Ang unang Adan ay mula sa lupa, sapakat nilikha mula sa alabok. Ang pangalawang Adan ay mula sa langit. Ang katawang panlupa ay katulad ng nagmula sa lupa. Ang katawang panlangit ay katulad ng nagmula sa langit kung paanong tayo naging katulad ng taong nagmula sa lupa, matutulad din tayo sa taong nanggaling sa langit. Kita nyo na. No? Ang wika, yung katawang ito talaga di makakit ng langit. Eh, no? Uh, pag itong katawang ito ay namatay at ito ay naluwalhati na, no? glorified, sa lang siya makakakit ng langit. No? Ganon kasimple ang paliwanag niyan. Bubuhayin ka kasi ng Diyos eh. No? Kahit na saan ka namatay, kung ikaw man, kung ikaw man ay nalunod at hindi na ako ang bangkay, no? ikaw kaya ay napatay at inilibing na lang kung saan. No? Pagdating ng Panginoon, bubuhayin lahat yan. <laughs> Babangon yung mga patay at yan eh, magkakaroon sila ng katawang glorified body. No? Hindi na, wala na po yung katawan lupa. Tapos na po yun eh. Yung na na, iba rin naabunay, iba nasunog. Wala na po yan. Kaya, pag tayo na mga patay na po yung glorified body, ito na po yun. No? So, ang tanong ko, nakatuon ba ang ating mga sarili sa mga pangako ng Diyos? No? Tingnan niyo po ang sinabi ni Pedro sa ikalawang Pedro sa chapter 3 verse 13 to 14. Naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na paghaharian ng katwiran, sapagkat ganoon ang kanyang pangako. Kaya nga, mga minamahal, habang naghihintay kayo, sikapin ninyong mamuhay ng mapayapa, walang dungis at walang kapintasan. Eh, yan naman ang aral talaga ng Bible eh. From day one, di ba? Nung bago tayo makakilala sa Diyos, bago tayo ma again, di ba? Iba sa ng nagtusugal naglalasing ng bababae, di ba? O ano, ano mga bisyo natin, di ho ba? Pero isang araw, nung mapakinggan natin ang tinig ng Diyos, ay kumilos ang balal na Espiritu sa atin, no? At uh, ay tinanggap natin ng Panginoon. At pinagsisihan natin yung ating mga kasalanan. Pagkilos lahat ito ng Diyos, eh. Wala naman tayo talagang naiambag sa Diyos, eh. No? Kaya nga, ang dito, habang naghihintay tayo, eh, sikapin natin mamuhay ng mapayapa. No? At uh, walang dungis at walang kapintasan. Di ba? Tinubos na kayo eh. Tinubos na tayong lahat No? Sinasalamin ba natin ang dakila at uh, ang mahalagang pangako ng Diyos? Para sa akin, something kulang ang word na special. Sabi sa 2 Peter chapter 1, verse 4, Sa parang ito, ay binigyan niya tayo ng mga dakila at napakahalagang pangako upang makaiwas tayo sa nakasisirang pagnanasa sa sandibustang ito at upang makabahagi tayo sa kanyang likas bilang Diyos. pambihira. No? Hindi natin maintindihan ng Diyos, eh, mga kapatid. Eh. Hindi natin siya lubos na naintindihan. Kaya marami sa atin sablay. Eh. No? May senaryo, hindi natin yung katwiran ng Diyos. Ipinipikit pa natin ang ating mata. Tinatakpan pa natin ang tenga natin. No? Kailangan po natin isaalang-alang ang mga dakilang gawang ito ng Diyos sa atin. Para hindi niyo malimutan, iisa-isahin ko po ito. No? Unang-una, ang kanyang paglalang. Ikalawa, ang kanyang salita. Ikatlo, ang kanyang kaligtasan. Ikaapat, ang kanyang church. Ikalima, ang huli at ang pinakamahalaga, ang kanyang pangako. No? His promise alam niyo, kung hindi niyo pa nagagawa, no? pag-aralan mo ang mga dakilang gawa ng Diyos, balikan mo lagi ang Biblia. Basahin mo to, no? Una, aninagin mo ang kagandahan at disenyo ng mga likha ng Diyos. Tingnan mo. Tingnan mo. Tuming ka sa alapaap. Sabi ka sa salita, eh, maging ang mga bituin, hindi pantay ang gislap nila may maliwanag, may kumukutikutitap. No? Ang buwan, ang araw, ang himpapawid, ang hangin. No? Bagamat din natin nakikita, nadadama natin ito. No? Ikalawa, magbasa at magnilay sa kapahayagan ng Diyos ang kanyang salita. Mahalaga yan, no? Ngayong New Year na, magsimula na tayong kumilos, mga kapatid. Huwag na masyadong pag, pag intindi yung COVID. Basta, gamitin mo yung face mask mo, face shield. Kailangan yan. Iwasan mo yung napakaraming mga tao. Lagi kang magbasa at tutukan ang salta ng Diyos. No? Kaya pag nagawa mo ito, makakasumpong ka ng malaking aliw sa buhay mo. Ngayon, hanggang sa matapos ang panahon. Ang salamat sa Diyos, no? Ulitin ko, nakatawid tayong lahat sa taong ito. Iningatan tayo ng Diyos. Iningatan ng ating mga mahal sa buhay, ang ating sambayan. Iningatan ng mga kapatid sa kapaligiran. No? Salamat. Ang Diyos na ito ay hindi lamang mahabagin, hindi lamang matulungin nagbigay ng buhay para sa atin. Manalangin tayo. Ama, salamat sa binigay mong tulong sa napakahirap na nagdaang taon. Pinasasalamatan ka namin sapagkat pinasan mo kami noong mga araw ng walang katiyakan. Kayo din sa mga apoy ng pagsubok sa sakit at magbibigat na kawalan. Patuloy kaming gising kung gaano ka namin kinailangan. Ang iyong biyaya, lakas, ang iyong kapangyarihan na kumikilos sa pinakamahirap na mga araw. Tulungan mo kami na magkaroon ng focus una sa iyo ngayong panahon. Patawarin mo kami sa pagbibigay ng sobrang panahon at atensyon sa mga walang kabuluhang bagay. Sa halip, lumapit kami at unahin ka. Tulungan mo kaming maunawaan kung anong kahulugan ng pandemyang patuloy na kumakalat. Salamat sa dumating ka upang magbigay ng bagong buhay, kapayapaan, pag-asa, at kagalakan. Thank you that your power is made perfect in our weakness. Tulungan mo kaming alalahanin ang kaloob ni Kristo, ang Immanuel, ang aming pinakadakilang kayamanan. Punuin mo kami ng iyong galak at kapayapaan. Dalin mo ang aming mga puso at isipan sa iyong dako. Salamat sa iyong mga paalala sa lahat ng panahon na lagi ka namin kasama sapagkat hindi mo kami iniwan salamat sa lakas ng araw-araw mong presensya sa aming mga buhay na may katiyakan na ang iyong puso ay nasa aming dako ang iyong mga mata ay palaging nakabasid sa amin at ang iyong tainga ay bukas sa aming mga panalangin salamat sa iyong kalasag at ligtas sa iyong pangangalaga kung wala ka. Tiyak na hindi kami magtatagumpay sa anuman. Ngunit kapag kasama ka namin, malaki ang aming pag-asa. Salamat sa iyong pagdadala sa amin sa bagong taon. Karapat dapat kang papurihan sa lahat ng panahon. Maraming maraming salamat sa iyo, Ama. Salamat sa mga ginintuang araw na lumipas na iyong binantayan. Ito ang aking panalangin sa pangalan ng Yesus. Amen. Lahat tayo magsabi ng amen. No? Tanggapin niyo ang pagpapala ng Diyos. Pagpalain kayo nawa at ingatan ng Ama. Kahabagang kayo nawa at subaybayan ni Yesus. Lingapin nawa kayo at bigyan ng kapayapaan ng Banal na Espiritu. At ang lahat ay magsabi ng amen. Purihin natin ang Panginoon at magbatian tayo sa isa't isa.